Wait mga Poranel, nakalaw ko yung kain ko. Sulo. Ayan. Okay na. Dali lang. Masyadong malakas. Ayan. It's me chosen vlog. Mag-shoutout ha Poranel. Ayan. Dali lang. Ayusin tayo pa may kanakong kay. May kanakong palong. Ayan. Sa mga naka-BG, salamat po. Sa mga umalis, maraming salamat din po. Sa mga dumaan, salamat. At ako'y dadaan din sa inyo. Mag-comment lang kayo dyan. Kape muna tayo, kape. May ano kasi ako, Poranel, may kausap lang ako. Business meeting. May ano, wait lang na, ano ko lang siya eh. Dali lang. Excuse me. Ayun, wala na yung iba. Nawala na sila. Mga pong Ronel, ay mag-ay ko pa. Ba't may wala yung kanakong screen? Green screen.
Nag-loading na naman yata yung kanakong kay. Ayun. Atsuko ka, Bronel. May kape ako mo, tsaka may tinapi ako. Ayan. At yung kasabi nandin. Kaya magkape ka tapon, Bronel. Wala, busy lang rin taong ini. Matumal. Sobra tumal. Kaya na kasi mag-shadow mag-support eh. Kaya rin tao yung mag-support ngayon ni Apronel. Kaya makanyan. Ay, Apon Tres, ayan. Ma'am Abigail, mega shoutout po, Ma'am Abigail. Alam, mahina talaga yung tao. May kapiyam lang ako kanina, Apronel, kaya business, ano yun. Ayan, nandiyan si Apon Tres. Abigail, Ma'am Abigail, pasensya na rin po ha, hindi ako nakakadalaw sa LS mo, pasensya na. Minsan kasi, naano tayo eh. Tawag dito, magkaano tayo, magkatugma. Okay lang yan. MLSO. Kong Al, shoutout sa'yo, Kong Al. Long time no si Kong Al ah. Kini na Kong Al, pwede na kamukyat Kong Al. Habang malinayat ng customer. Ayan na pong Ronen. Kong Al, kini na. Apong ayun, magkape ako pa saglit. Ang ihabilitang Mac Arlord. Nag-shoutout sa'yo, Mac Arlord Pogi. Salamat. Alam ko naka-LS yan eh. DJ lang bro, naka-live. Oo nga eh. Naka-live nga siya eh. Happy birthday! Usuglo family, salamat Usuglo family. Birthday ni Usuglo ngayon guys. Batiin po natin si Oglo family. Ayun, birthday niya ngayon guys. Simple, mega pasensya na, hindi na ako dalaw sa mga live nyo ha.
Sabi ko wala nang pumapasok sa akin kasi ano, hindi ako nakakasuporta. Dali, gumamit ako ng Ninja Puntahan Kita. Para naman makadalo ako sa'yo. Ayan, ginamit ko yung ninja ko. Ay, sorry. Si pala Apo Ranel. Apo Jam, mega shoutout sa Apong okay Ayan, lang. nilamok. Ay, nilamok Okay, ako, sorry. Apo. Ali, kasi may punta ako kang simple eh. Ating mag-comment tagli ng sabi ng Apong Jam. Sabi natin sinabi eh. Oh. Okay lang, di ka nakapunta. Makaramdam niyo pala. Apong Oo. Jam, mega shoutout Apong Jam. Hindi Happy rin nakapunta birthday, si Apo. Usuglo. Oo. Hindi rin nakapunta si Apong si Apong Jem sa akin kanina sa music LS ko. Aro, patay tayo dyan. Baka busy Apo Ranel, kaya Tsaka, ano pa siya, tsaka tulog si pa. Kuya Al. Tsaka si Kuya Al. Mega shoutout. Happy birthday kay pala kay Usuglo Apong Ranel. Birthday niya ngayon eh. Okay. Batiin Happy natin birthday, happy birthday. Usog. Usog Lo. Mega Oo. shoutout. At happy birthday. So, Kakanta ba tayo? oo naman, Kakanta. Apo Ranel, kantahin mo. Press kang yan ni Apo Ranel, nanungatin at bala mo kay ka. Kaka-shower Bala ko mo ti ko lang. nga pa. Bala mo ti ko nga papansin ngeni, bala mo ti atang mukyat ngeni unggoy. Yak balo. Nung ating mukyat tunggoy. Natutudtod ako, sabi niya. Sorry po, sabi ni sorry po daw, sabi ni Apon Jam Builder. Ayan. Ayan, Natutod mega yan. Sorry shoutout. po. Osloglo, mega shoutout and happy birthday. Ayan. Baka may nakikinig na unggoy dyan. Ayan, baka daw pwedeng umakyat. Sa nakakikinig na unggoy, pwedeng umakyat. Mga Baka biglang birthday boy, bibitin. birthday, dito ka na. Oo. Celebrate natin yung day mo dito. Apon Jam, dito ka na magkape. Dito ka na rin mag-almusal sa taas. Oo. Okay lang yan. No problem. Sabayan kita. Kaso hindi ka pa yung ko. Inom ko. Nagkakape akong Rodel. Alas 10:20 na sa Pilipinas. Kaya alam mo naman, isang kape lang ako. So ako lemon, ginger, at saka mint leaves. Mint leaf. At oo. Ito yung iniinom ko. Gawa mo na akong kape. Sige, gawa. Gawa kaya ng kape. Nanong bure mong kape? Ay, pala mo to. Bala ko sana yung akong gawa. Manyaman kong gawang kape. Apong Rodel na ka ng gawa, Apong Jam. Ako na ang gawa with ano ba yun? With pandesal pa. Magatas. Magatas si Apong Jam, kaya mo. Black coffee. Alia. Pero mag-sugar. Nag-sugar ka. Ayun, tanungin natin si nagpapaganda tayo sa Coronel. Nagpapaganda. Nagpapaganda ng boses. Sana. Magpaganda ka ng boses. Ang tagal ko nagiinom to, Apong Jam. Ba't hindi ako gumagandang boses ko? Ito yung ininom ko lagi eh. Lalo na pag winter. Ba't hindi gumaganda yung boses ko? Sabagay kanina tulog pa si Apong Jam eh. Nung nag-LS ako. Maaga yung LS ko eh. Maaga, 5 o'clock. Ayun pala si Apong Edson. Kasi kanina pumasok siya dyan. Asa na yung kakanta po, Renel? Kalang kakanta daw siya. Hindi ko alam kung asan yung kakanta. Sinong kakanta? Si Abalos? Si Bisayang? Si Bisayang. Si Bisayang. Oo. Ewan ko, kanina pa siya naghihintay dyan. Baka nandyan lang yan. Tsaka may naka-BG dyan, Ang dami naka-BG. Yung iba, si
Apong Jem lang Oo. nagko-comment tsaka si Usuglo. May tao diyan. Magparamdam naman kayo, Baka nandiyan si dalawain yung Apong Edson. Apong. Apong Edson, baka si Apong Apong Edson, Edson. ano 'yan tawag nito, Nagpe-prepare papunta pa na sa lang 'yan. trabaho 'yan. Oo. Mag-alas Caporetel gaya na, mga bandang 5:00 na yung ganyan, 5:00. Oh, pero ngayon lang kasi ano yung tapos si lolo tapos DWH medyo mo. ano ba yung medyo ano yung oras ko nun, medyo free. Libre. Mm. Libre. Ay, Dennis, shoutout Mega sa'yo boss lavish Dennis. shoutout Apong Dennis. Usuglo, Ayun. dikit mo na rin si si Jem Villasala. Ay, alam ko dikit na ngayon kasi Oo, matagal na rin dikit mga dikit 'to. na 'yan. Yes. Ayan. Ayan, new member. Apong Jem, renewal member. Salamat Apong Jem. Ayan, thank you so much sa iyong renewal member. Salamat. Mega love shoutout Apong Dennis. MLSO, Apo Ronel. Ayan. Ano ba kangin ni Apo Ronel? Ba't wala tayong singer Thursday. ngayon? Mamaya, baka ano pa yan. Baka mamaya pa darating yan. Apong Isaksak Jem, ko nga magkanta. Saksak ko nga yung ano ko. Ayan na si Bisaya. Ayan si Bisaya. Abang wala Ayan, akong Bisaya ano. nga pala. Mag-shoutout. Wait lang. Anin ko yung Ka busy na pwede kang tukit. Yan eh. Mas tikil na ka magkape. Ayan, thank ready you so ko much lang yung Apong ano Jem ko. Builder sa ano mo. B8 ko. Sige. Okay. Makanya na yung mga Apo Ronel. Pag mic mo, pwede. Ay, tang napon, pwede yan rin, di ba? Boss Dennis, halika na. Kantahin mo kami dito. Nakababa na yung hagdan ha. Magkanta na kayo. Apong Usuglo, akyat ka to. Celebrate natin mo. Apong Jam, magkanta na kayo. Panangin mo Apo Ronel. Singer na yun ni Apo Ronel magkantangin. Sabi ko kaya, paboran mo lang rin gasakin magkanta akala ko ng problema. Nabingi, kakalmig kanta na nabingi. Sinawa yung kakanta yung Tres Morales, si Inggoy. Kung ano, hit lang ako, set Okay. ko lang yung B8 ko. Ang tawag dito, halika na, Bisayang Abalos, kantahin mo kami dito sa taas. Dali lang. Galing na, itong rock. Para hindi na masyadong, maingay. Apo Renel, doon toya ka ng kama mo. Ready to, kaya niya ka na Apo Renel. Doon toya ka ng kama mo. Halika kasi. Nakalitaw ba? Halika ka ng kama mo. Ayun, Oo, medyo lumilitaw. kaya may bagya. Yan. Akala ko na atin yung buring sabihan ni Apong Jem. Bala ko sa ito yung sabihan ng Apong Jem. Akala ko Dati makakulob yan. Ngayon halina yan makakulob. Oo. Ay, makaready yung sambra ako. Pag ginawas na akong linggong, mga sambra ako. Tulog mga senior, sabi ni Boss Dennis. Sige, okay lang yung Boss Dennis. Dito lang ako, baba. Host, may bisita kami. Okay, happy birthday po kay Usuglo family. Maraming salamat sa kung may mga bisita ka dyan. Potang tatalakad ka, lol toya. Apong Renel, pag tatalakad kaya ka, sabi na. Dali lang. Saan yung mga bisita natin? Agli mo na Apong Jem. Apong Renel, agli mo. Magbanyo ko sagli. Apong Kong Al, kini na Kong Al. Napon, di ba, mumukyat ka na po, namilyari kaya. Yan, Apong Jem, Kong Al. Magaling niya ring magkanta yan, Kong Al. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Andiyan na si Apong Oscar. Oscar talaga, ayan. Si Apong Al, mega shoutout. And then, Apong Dennis, Bisayang Abalos TV, akyat na, andyan pa yung hagdan. Sino nag-LS kagabi?
Nag-LS ka ba? Nag-LS ka kagabi, ayan. Nag-LS si Apong Edward kagabi. Ako po kung di nyo na itatanong, nag-LS ako kahapon ng tanghali sa Pilipinas time yon at tsaka kanina, ayan. Inintay ko si Kuya Ali, wala. Tulog pa yun. O paano na? Asa na si Apong Edward? Ayan, nakatulog daw si Apong Dennis. Okay lang po yun. May kanya-kanya tayong trabaho, may kanya-kanya tayong ginagawa. So kahit hindi tayo makakapag-support, naiintindihan po namin yun. So pag available lang po kayo, doon lang po kayo pwedeng pumunta, okay lang po. Ayan. Paano na? Kakanta na ba? Para naiiyak ako ah. Hintayin ko muna si Apong Edward. Apong Edward, saan ka na? Nagbanyo ata, di ba? Sabi niya parang narinig ko. O, kape ka muna Apong Jem dyan ah. Habang nagkakape, awak ka dyan, baka mahulog ka kasi kakanta ako. Mute lang ako. Ano ba Sige, kaya yung sige. kakantahin Sabi ko? ko na yan, Ronel. Wala pa akong alam na kinakanta. Mute lang ako, wait lang. Hanap ako ng kakantahin ko. Magician. Ay, mega shara sa'yo, Magician. Diyan si Magician. Diyan si Mr. Magician. Kapogi, sabi naman niya, no? Bakit, ayan, nandun na si Mudra. Umupo na siya. Una. May PM ako sa'yo. Okay. Kapogi, ba't invisible mode ka? Invisible mode, dali ko. Apon dyan, macho ko pa, oh. Apronel, Apong invisible ko Edward, na. eto na. Okay. No, Hindi kami kakakit? nakikita kita. Eto na. Eto na. Kakanta na ako. Kakakit mo ka? Okay, sige. Yes, nakikita kita. Parang mahina siya. Okay, kanina pa yun. Okay. Okay, lakas namin bagay music. Yan. Kung tayo'y magkakalayo, ang tanging iisipin ko, walang masayang na sandali habang kita'y kasama. Tayo'y magkakalayo, maging tapat ka pa kaya? Ibigin mo pa kaya ako kahit ako'y malayo na? Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal. Kay laki ng hadlang
sa ating pag-ibig. Kung tayo'y magkakalayo, mapapatawad mo ba ako sa paghihirap na dulot ko sa buhay mo? Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal, kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Kung tayo'y magkakalayo, at kahit mayroon ka ng iba, ikaw pa rin ang buhay ko, kahit ika'y malayo na. Ikaw pa rin ang buhay ko, kahit ika'y malayo na. No, parang ang bungad malungkot, Apong Edward. Sayahin mo na. Papi ni, malungkot nga eh. Malungkot ba? Ayan. Sino ba yung umakyat? Unmute na Si kita. Bisayang Abalos, may Bisaya. ka-shoutout. Hello. Bisayang Abalos, Hello, shoutout ikaw ka. na. Ayan. Ikaw nang kakanta. Magpakita ka, Bisayang Abalos, para makita naman yung kagwapo mo dyan, Bisaya. Kinakabahan ako eh. Hindi, wag kang kabahan. Konti lang tayo dito. Mac Arlors, may shoutout ulit sa'yo. Ayan, kinakabahan ako. Wag kang kabahan. Konti lang tayo dito, wag kang kabahan. Mamaya na pag magpakita ka para init yung makita ka. tainga ko. Ha? Pag uminit na yung tainga ko, magpakita ko. Ano? Sige. Kakanta ka na. Sige, kanta ka na. Game na ba? Wala pa. Naghanap pa ako. Sige, maghanap ka muna. Ayan po guys, si Bisayang Abalos ay mali pa yung kanyang bahay. Huwag kabahan. Hindi ka ikukulong. Hindi ka daw kukulong, sabi na Apong Jem. Apong Jem. Shoutout yan. Ano to? Parang engineering. Yan. Shoutout mo muna sila Bisayang Abalos para naman medyo parang masanay ka din sa mga shoutout. Sige. Ikaw muna. Ayan, shoutout sa lahat na nandyan sa baba. Si Apong Dennis, Jim Builder, at saka si Mac Arnold Pugi. So shoutout sa inyong lahat. Salamat sa pagbisita sa LS ni Apong Edward, no? So, Yes. welcome kayong lahat. At kay Simply, andyan siya. Si Simply Lish, ayan, mega shoutout. Hello, Simply Lish. So, wala pang, hanap ka muna. Ito na, habang wala pang masyadong tao, hindi pa ako nahihiya. Mamaya pag Ikaw muna. Sige. Ikaw muna, Ma'am Brinel. Si Abranel muna. Okay, sige. Pang Ray Barrera tayo, ayan. Bluetooth mode. Okay. Dinig no, Apong Edward. Noon, akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan, at para bang kahirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan
na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman. Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman. Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Salamat Apong Jem. Masaya naman eh. Ayan, yun lang alam kong kanta. Ayan. Yun lang alam ko. Salamat sa mga palak. Upang di magkalayo kailanman. Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman. Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Tapos na. Ayan. So, Tapos na ba yun ready na, ka na Coronel? ba? So, Ang bilis naman. Ayan, oo. sabi niya pong Jem, may ano ka daw, minuhugutan ka daw ugot. Pinagdadaanan Puro ka daw. lang ako ugot Apong Jem. Wala nang baon eh. Puro ugot lang. Ayan. Mahilig lang tayo. Masyadong mabilis, Apong Renil ah. Ah? Mabilis Masyado nga. kang mabilis. Masyado ba siyang mabilis? Parang hindi ko pa na ano eh. Oo, Naramdaman, hindi ko naramdaman. naramdaman. Okay, isa pa. Isa pa talaga ka abang walang ano dyan. The Magician Mega Walang problema, Shoutout. kanta ka pa. Yan eh. Nakapili ka na Bisaya, next ka na. Sige, sige. Si Apong Renil muna o ako? Ikaw, ay si Apronel. Apronel ikaw ba? O si Bisaya? Bisaya muna no? Siya muna. Oo, kung ready na siya, oo. Oo. Kung ready ka na, Bisaya. Ako ready Ba't ka na ayaw daw. mo magpakita para naman makita ka namin? Ewan ko nga sa kanya. Nahiya daw Apronel. Magpakita ka Bisaya. Konti lang naman tayo. Walang problema yan. Pakita Sige, ka maya-maya. daw, para makita ka ni Apong Jem. Sabay na kayo. Maya-maya daw. Sabay na kayo daw kakanta. Lalo. Oo. Akyat ka, Apong Jim. Oh, ay, senior Okay. yan. Magaling kumanta yan si Apong Jem. Ano yan, mga Oo. pang 9 ano yan, pang 20 tsaka 90s. Sige, mute na kami.
Ako pa ba? Sabi ko, akala ko si Bisaya. Ako pa ba Bisaya? O sige na. Ako na. Ako na. Bakit ba ganyan? Ibig ko'y lagi kang pagmasdan. Umulat umaraw ay hindi pagsasawaan. Ang iyong katangian. Damdamin ko'y ibang iba kapag kapiling ka, sinta. Ewan ko kung bakit ba ganyan, damdamin ay di maintindihan. Kailangan na pag-ibig mo dahil sa'ko'y nagmamahal sa'yo. Magmula nang kita'y makilala. Bakit ba ganyan? Kung minsan ay nauutal sa kaba, kapag ika'y kausap na't ngunit lumalakas ang loob ay nakatawa. Ewan ko bakit ba ganyan, damdamin ay di maintindihan. Kailangan na pag-ibig mo dahil sa'ko'y nagmamahal sa'yo. Magmula nang kita'y makilala. Oh, ewan ko kung bakit ba ganyan, damdamin ay di maintindihan. Kailangan na pag-ibig mo dahil sa'ko'y nagmamahal sa'yo. Magmula nang kita'y makilala. Ayan, Apong Jem, wag mo naman akong ano yan. Alam ko, marunong ka kumanta. Magaling ka, Apong Jem. Ayan. Ayan. Oh. Akyat na, Tama. Apong Jem. Singer kaya siya. Ay, totoo. Singer yan, ano, Bisayang Abalos. Oo nga eh. Ayan, si Apo Ranel lang saksi. Narinig mo na ba Kaya- yung kumanta, Bisayang Abalos? Narinig Sa mo na ba? channel niya, nahihiya tayo. Oo. Rim Salon. Sino Mega shoutout si sa'yo, ano? Rim Salon. Rim Ah, Salon. long time no see ah. After 150 years. Nagparamdam ka. Mega shoutout sa'yo. Ayan. Sige. Si Bisayang Ang tagal. Abalos naman ang kakanta. Ayan. Sige. Subukan ko lang ha. Sige. Ang title ng kantang ito ay Paint My Love. From till this moment, I've never seen Wala ka music. Bisaya. Bisaya. Acapella. Wala ka music. lovely queen. Nakataramdaman. Bisaya. Wala tayong music. Wala ka music. Bisaya. Wala. Ayan, meron. Sa mo konti. Lakasan mo. Takot ako ng konti. Till the deepest love, I've never felt
crazy like this before. Print my love, you should print my love. It's a picture of thousand sunsets. It's a freedom of a thousand deaths. Baby, you should paint my love. Been around the world, gonna meet you, girl. It's like coming home to a place I know. Paint my love, you should paint my love. It's a picture of thousand sunsets. It's a freedom of a thousand deaths. Baby, you should paint my love. Since you came into my life, the days before, all are painted black and white. Since you came into my life, everything has changed. When my love, you should paint my love. It's a picture of thousand sunsets. It's a freedom of a thousand deaths. Baby, you should paint my love. Paint my love, you should paint my love. It's a picture of thousand sunsets. It's the freedom of a thousand deaths. Baby, you should paint my love. Okay, salamat. Salamat sa mga palakpak. Yan, singer pala 'to, Apo Renel 'no? Magaling palang kumanta. O nawawala ka, Apo Renel? Kumukurap-kurap naman. Ano kayang iniisip mo na naman, Apo? Oh, Nice. I'm getting a VIP baka mute treatment. ka. Loading si Apong Renil. Ikot ba Ayan, ako? shoutout. Ikot ba? Ali, Ikot ako. hindi ka na kumikot. Ayan, shoutout muna natin si Rim Salon Vlog, mega shoutout sa'yo. And Magician, mega shoutout. Ayan, guys, binaba ko po yung ano ni Trevor mamaya. Ngayon po, binaba ko din yung bahay ni Bisayang Abalos dahil nasa 400 pa lang yung kanyang subscriber. Ayan. Supportan po natin. Usuglo, happy birthday sa'yo ulit. Happy birthday. More blessing to come at saka more banana sa'yo. Oo, magic ka daw. Okay. Magician, buket ka. Happy Mag-magic. birthday, Usuglo. Oh, Magician, balo mo na. Alam mo na yung gagawin mo. Oh, Birthday eto ni na. Usuglo ngayon. Pagkanta nyo naman ng happy si Usuglo. Ay, oo pala kanta. Happy birthday, Ano pa Apronel. ba tayo? Mag-ano pa tayo ng music? Sige, kantayin natin. Yung, Okay. oo, para naman Apronel. May ano Search naman muna siya. ako. Okay Oo, guys, nakaset kantayin po kaya natin yung ang pambansang song ng happy birthday Wait, na po si Usuglo family dahil busy ka no. Sana all busy. Kahapon birthday. nag-concert. Oo nga, nakarami ka eh. Nakarami ka kahapon. Sobrang dami Hindi ko na nga Bakit na? na-mute yung mga CPR. Okay Ito lang na. yan. Okay. Jingle bells. Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy to birthday to you. you. Happy birthday, happy Happy birthday, birthday. happy Happy birthday to birthday to you. you. Ayan. Usuglo family, Apong Gem. Parang iba yung Usuglo napili ko. family. Wait lang, hanap tayo. Ayan. Ito yung masaya naman. Parang hindi siya. Usuglo. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala na ata siya eh. Andyan. Birthday to you. Happy birthday. Wala na siya. Ayan. Patugtog Ganda pa tayo. yata. Okay. Happy birthday sa Usuglo Ayun. ha. Okay, Oo. next song. Next song na tayo. Next song. Okay. Asa Ganda na pa ng si boses ano? ni Bisayan Abalos, sabi naman ni Gem Builder. O game, Aboranel. Tignan ko to. Ikaw na. Ako ba? Hindi ba si ano? Wait lang. Kagabi, dami kong naisip na kanta. Ngayon, nawala lahat. Lista mo kasi, ilista mo. Para Lista hindi mo. mo makalimutan. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan lang nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon, pinabayaan. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin. Isa pa lamang ang inaasam-asam, ang nakalipas di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Sa dinami-dami ng aking nakapili, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inaasam-asam, ang nakalipas di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat
kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Ayan, ikaw na namamalat na ako, hindi ako sanay kumanta eh. Ang galing. Ayan. Malat na ako. Ayan Nine na love. po, iisa pa Ang lamang. love sila. Iisa pa lamang kanyang minamahal. Ayan, sabi naman ni Apong Gem Oo. Builder. Iisa pa lamang ang minamahal Isa pa kong lamang pero dinadala. nakapila pa. Nakatila. Anong O, nakatila? pogi daw. Pogi ka daw. O, Bisaya nga balas, magpakita ka. Sabi ni Gem Builder, pogi ka daw. Sabi niya, uy, pogi si Bisaya. Jim Builder, akyat Usog ka. lo. Salamat. Magpakita ka daw. Bisaya nga balas. Ganyan mo yung camera mo. Anong tawag doon? Landscape mo para kitang-kitang buong mong muka. Magpakita ka nga balos para masanay ka sa sa camera, di ba? Presya po rin Mamaya. ni. Halay pa gay, halay pa Oy, pogi pala. Happy birthday Usuglo family. O sige, Bisaya nga balos, tirahan mo na. Ayan guys, sa lahat po ng mga nandiyan sa baba, si Bisayang Abalos po, ayan. Meron po siyang 400 subscribers, sana madikitan nyo. Salamat po, sabi ni Usuglo. Okay, mute na kami ni Apo Ranel. Okay. Kantang ito ay kanta ni Rod Stewart. Have you ever seen the rain? Oh, when I'm gone. Ayun. Ano nangyari? There we go, guys. Have you ever seen the rain? Yes. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so the same. Tell the rain a sunny day. I know, shining down like water. Yes. I wanna know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Coming down on sunny day. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hard. I know, been that way for all my time. So forever on it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop, I wonder. Ooh. I want to know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Coming down on sunny day. Yes. Have you ever seen the rain by Rod Stewart? Shout out sa inyong lahat dyan na nasa baba.
I want to know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yes. Have you ever seen the rain? Thank you. Saglit lang ha. Ayan, ever since the rain. Dali lang, may saglit lang. Saglit lang. Guys, pa-support naman po sa premiere ni ano, ni Tres Morales. Ayan, Tres Morales. Thank you. Tulog daw si Kuisbo. Abalos ba ang name Bisayang Abalos? Sabi ni ano, Bisayang Abalos. Sabi ni Apon Jem. Abalos ba ang name mo? Apelyido Abalos ko ang yan. pangalan mo Yan. daw. Abalos. Apelyido ko lang yan. Apong Jim, apelyido ko yung Abalos. Ano to Apong Renel? Ano to? Mix, ano ba to? Birthday Matagal yan. ko. Huwag nating ano yun. Matagal Matagal to. isang oras. Oo, isang Talaga? oras. Kaya lang natin dyan. Oo. Nakatambay naman yung ano ko Isang oras. doon. Oo, isang oras lang. Parang Oh, music. matagal yung ano niya, premiere. Isang Hindi oras. pwede magtambay dyan. Oo. Oo. Hindi, Pwede naman na. artistahin na apelyido mo. Artistahin daw yung apelyido mo. O, sige, habang kanta ka pa ulit, Abalos. Los, ikaw na muna. Abang, Ayan. abang, Sige. Banatan natin sige, to tirahin habang mo lahat maaga ng pa. gusto mong tirahin dyan. Oo, tirahin mo na O, habang magpakita ka ano. kasi, para naman makakita ka na. Paano sila makakita ng pogi kung Diyos ko, andyan pa naman si Apo Renel. Sige, hindi pa uminit yung tainga ko. Pakita kasi para makita. Hindi pa uminit yung Turahi. tainga ko. Anong tura? Anong turahi? Hindi pa uminit. O, sige. Ano yung turahi? Tirahin na daw, tirahin na. Tirahin mo na. Tirahin mo na daw yung Okay, kanta, Apo. sabi ni Punji. O, sige na, kantahin mo. Kanta ka ng. O, sige. Okay. Yes, Sunday morning. Miyerkules pa pala ngayon. Sunday morning, at with the light, I think I take a walk in the park. Hey, it's a beautiful day. Yeah, I got someone waiting for me. And when I see her, I know that she'll say, hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Yes. Birds are singing, you by my side. Let's pick up coffee and go for a ride. Hey, it's a beautiful day.
One drive on and follow the sun, making someday going on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say, say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Yes. Hi, hi, beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say, say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Okay, thank you, Len. Beautiful Sunday by Daniel Brunet. All right. O yan, beautiful Sunday. Hindi dapat ba't beautiful Sunday? Ano pa lang kayo? Thursday yata. Miyerkules pa Wednesday. lang eh. Wednesday. Dapat sinabi mo, hey, beautiful Wednesday. O, di ba? At least Oo. walang, Oo nga. oo. Kanta ka pa. Apronel, Sige. may nagre-request dito, Detang masaya ka no, kano masaya, ali ka na makakalungkot, sabi ng Oo. PGM. Hindi Kasi pa naman ako kasi marunong kahugod. magkakasaya. Sabi ni Apong Jem. O, kanta na si Bisayang Abalos siyang Di, kakanta. salitan tayo, salita Si tayo, Bisaya. Apong Renel. Oo. Ako na ba? Salitan tayo. Oo. Oo, Okay. ikaw na daw Apronel, kanta ka ng Apronel, Bulaklak. Bulaklak. Sasayaw ang bulaklak, Hindi. bubuka ang... Eto na. Ang alam ko lang kantahin yung mga love song na mga ugot-ugot dyan eh, Apong Jem. Pagtsagaan mo na muna. Galing. Oo, kasi may Ayan. hinuhugot Pagtsagaan mo si muna Apong yung Renel. alam ko. Pwede ka mag-stay sa singer ni Edward sana, mag-stay sa akin. O, Bisaya nga, malay mo, dito ka maka 100,000. Okay, please welcome Renel Santos, ang ating next singer. Ang tagal ah. Mula nang makilala ka, aking mahal, di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko, kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog ay panaginip ka, pagkat ang nais ko sana'y kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita puso kong ito sa'yo, kapag ika'y kasama? Anong ligaya ko, sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, inibig kita.
kilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog ay panaginip ka, pagkat ang nais ko sana'y kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita puso kong ito sa'yo? Kapag ika'y kasama, anong ligaya ko, sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, inibig kita. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, inibig kita. Tama na, ang daming bakit. Ang daming bakit. Ano ba yan? Ako ba yung putol-putol, Aporanel? Bakit nga ba mahal kita? Sabi ni Aporanel. Kaso yung Ah, mahal niya. Shout muna natin si Annihilator. Shoutout tsaka kay Annihilator, HNR mega Saris shoutout. Channel. Mega shoutout sa'yo. Congratulations sa'yo. Right, shout out sa inyo Singer lahat. din Si, ito eh. si Unggoy, hindi na HNR, bumalik akyat ah. ka kung hindi ka busy ah. Oo. Hindi ka busy, akyat ka. Okay. Aporanel. Ano, putol-putol ba ako? Ako ba yung putol-putol? Nice voice. Sabi naman ni HNR. Okay. Thank you, HNR. Thank you, HNR. Thank you. Next. Ikaw na. All right. I'm Skin Guard. My protective guard gives you that comfortable shave for sensitive skin. Catch your match with So Gillette. wonderful tonight. All right. Para po sa iyo, Apong Edward. Yes. Para sa mga taong may club team. Okay, hindi malamig yung Pasko niyo. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Yes, wonderful tonight. We go to a party, and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful
tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Yes. It's time to go home now. You gotta behave. So I gave me a car kiss, and she helps me to bed. And then I tell her, as we turn out the light, I see, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Yes, you are so wonderful. By Eric Clapton, Wonderful Tonight. All right, thank you. Nag-CR daw si Apong Edward. Ayan. O, ayan. Only tonight lang, ano, maganda. Ayan, dapat every day, every minute, every seconds, sabihan mo siyang Tama. maganda. Yun. Diba? Namamalat na talaga ako. Wait lang. Excuse. Naubo na ako. Hindi tayo sanay kantahan. Ayan. Eto Ay, na. mas malamig pa dito. Malamig na ba dyan? O maramdaman mo na yung hangin. Ay, kaso nasa loob ako ng room ko tapos may aircon. Eto na. Ito ba itong kinakanta ko? Oh, ito na. Ito, dito medyo malamig-lamig ng konti pag maga. Ito na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito, nag-iisa lang sa mundo. Dati nasaktan ako, takot nang magtiwala. Ayoko na sanang umibig pa. Ngunit ika'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hindi na, ngunit ito na naman ako. Di na papipigil pa at di na paawat
Sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hindi na, ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa at di na paawat. Sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Sana ay ikaw na nga. Alright. Nalubat daw yung ano ni Apong Edward, laptop. Agoy. Iniwan tayo ditong dalawa. Ikaw na. Ayan. Salamat sa mga palakpak nyo guys dyan. Salamat sa mga palakpak. Mac R. Lord. Ayan. At kay Simply Liz. At kay, ano ba yan? Thank you so much, guys. Yeah. Salamat And then sa kay support, Apong, ayan. Thank you sa Ayun, lahat. bumalik na. Oh, ayan. Thank you. Ayan, At sorry. Na low bat kasi ito. Thank you. Yes. Ayun, natanggal na naman. Nalaglag na naman. Kapit lang kasi, pag kasi kumapit, hindi yung kapit lang na parang ano lang, parang dinikit lang sa laway. Dapat kapit talaga na iguglo mo siya para hindi na siya makawala. Yun. Dapat doble yung tali. Oo, para hindi siya makawala. Pero anyhow, kahit anong gawin mo, kahit doblehin mo pa yan o triplihin mo pa yan, kung talagang magwawala at bibitaw yan. Ayan. Hindi natin Kahit anong mapigilan. gawin mo. Oo. Kaya, that's life. That's life. Ano pinag-uusapan nyo? Coronel? O, di ba tama naman ako, Slow? Di ba? Ano? Oo, tama. Anong pinag-uusapan? Oo. Kahit laway ang, sabi ko, kapit ka lang Simply Apong Edward. Macward. Huwag laway kasi yung pandikit mo, dapat blue. Doble mo para hindi ka bibitaw. Pero kahit ano pang dikit mo Wala. dyan, kahit ano pang klaseng pandikit, kung talagang bibitaw yan. Ayan, wala kang magagawa. Wala pa rin ang Super pinandikit glue. ko kasi kanin lang. Kanin lang. Yun lang. Nagtitipid kasi. Oo, yun Kanin. nga. Dalawang butil na kanin. Oo. That's life. Shoutout kay Usuglo. Happy birthday ulit. Usuglo. Oo, happy birthday ulit sa'yo. Ayan, tawa ka pa dyan. Mga ano lang Shoutout yan. po at saka kay Mac R. Lord. Salamat. Salamat sa matambay, Osuglo. Magician. Ayan. Oo. Sige. Si Bisayang Abalos naman ang ating pakantahin. Hala, naglulubat dito. Parang gusto kong marinig yung boses mo, Ano? Apong Edward. Oo. Kumanta ka din. Aro, Di ba? Diyos ko naman. Di ba, Apong Renel? Oo. At hindi mo Kasi pa ba siya narinig? Hindi Hindi pa. ba narinig? Tatlo lang tayo dito eh. O paano ka? Di ba di mga mga kanta dyan sa YouTube ko? Di iba kasi yun eh. Ay, iba? Hindi yun live. Iba yun. Ayun, live talaga. Oo. Hindi na tayo kasi siya Pronel siya. Kailangan siya Pronel lagi mag-practice yan, siyempre. Pronel. Sige, kakanta tayo. Lagi yan. Pwede pa naman kahit isa lang. Ano ba kakantayin natin na Pronel? Ayan. Yung mga manok tumatalaok na. Ano ba yan? Ano ba yung gusto mo, Pronel? Para minsan May tingin ako.
Ano? Ito na lang. Kinanta mo na ba yung Maging Sino Ka Man na Bornel? Di pa, no? Sige, kakantay tayo. Dali lang. Hello, sound check, mic test. Ayan, may echo na. Yes, sakit ko buntok. Sa lahat, stereo. Bakit sumakit ang ulo mo, Apong Edward? May sakit ko buntok siguro kaya tang kape. Sige. Wala na yan. Jem, Agoy, eh. ka. Parang naano na ako sa kanta na to. Putol-putol. Minsan na Bornel, minsan gusto kong ano pakantahin eh. Ayaw ko niyang pakantahin. Oo. Ano ba yung kakantahin ko, Bornel? Ang hirap talagang ano. Yung walang kamatayang, ikaw na nga. Hinahanap ng puso. Oh, para sa inyo, mga nakarelate dito. Of my heart that I want love. Di ba permanenteng kanta talaga? Ano ba yan? Putol-putol. Ito na lang guys, promise na ito na talaga. Ito na. Ayan, shoutout po sa lahat. Wise men say only fool it, but I can help falling in you. Say you would be easy if I can help them up with you. Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my heart to, for I can help falling in love with you. Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something meant to be. Take my whole life to, for I can
you, for I can help falling in love. Ayan talaga yung mga kinakanta ko na okay sa boses ko. Oh, next. Bisaya. Thank you sa mga palakpak dyan, ha. Bisaya, ikaw naman. Shoutout sa ating 6 million in the house. Salamat, Sige. salamat. Hindi pa tapos yan eh. Hindi pa tapos pong Ayan, ako magkakanta sa kanta mo. Morales. Okay. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Yes. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Love me with all of your heart. Just promise me this, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. All right. Yan, ako Renel, sige na. Oo, ako na ba? Wait lang, wait lang. Give me a second. Oo, ayan. Ikaw naman na, Pronel. Pronel yung siguro yung hinahawakan. No? Yung Tama. mic niya. Okay, Ganun yung mic niya. Oo, tama. ito na. Oh, sige. Okay. Okay, ito. Mataas ito, parang gusto kong ano ba yan? Mag-off tone para hindi mabanat. Ano ba yan? Mabanat.
minsan ang pangarap, habang buhay itong hinahanap. Bakit nga ba nakapagtataka pag ito'y nakamtan mo na? Bakit may kulang pa? Mga bituin aking narating, langit ko pa rin. Ay, hindi ko masyadong alam ito, piling. Kapag tayong dalawa'y nag-iisa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning. Balutin mo ako ng iwaga ng iyong pagmamahal. Ayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kayang maging bituin walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mo pagtingin. Itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Limutin ang mapaglarong kinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning. Oh please, sa liwanag na. Wait. Parang may nag-e-echo sa ano ko, kaya nakakopis ako. Pasensya na. Apo Marie Chris, ituloy mo muna hanap ako ng iba. Ano pangalan nito? Si Abalos. Ako Mary Cray, Bisaya. Si Bisaya. Parang may si Abalos. Bisaya nga balos. Ako Ikaw daw Chris. magtutuloy. Pero medyo Wow, magkasanener. parang dalawa yung naririnig ko kaya na Ayan, ikaw na Andres Morales. Abalos. Sige, subukan ko. Alright guys. By Tom Jones, Delilah. Subukan ko lang, subukan. I saw the light on the night when I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I was out of my mind. My Delilah. Why, Delilah? I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. I picked up there when the man drove away, I was waiting. I crossed the street to her house and she opened the door. She stood there laughing. I felt the knife in my hand. She let no more. My Delilah.
Why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Yes, Delilah by Tom Jones. She stood there laughing. I felt the knife in my hand, and she left no more. My, Delilah. Why, Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Yes, salamat. Thank you so much sa nandyan sa baba sa patuloy O, di ba? suporta. Oh, o, di ba? At least nakakanta ka dito, Bisaya nga pala. Siguro wala siguro si asawa mo kaya ano ka ngayon, todo hataw ka. Sa trabaho pa. Bisaya. Mamaya pa yun. Oh, sabi ko na eh. Mamaya. Sabi ko na eh, kaya todo hataw ka diyan eh. Walang Eh, wala kang kasama kaya ginagawa mo todo ka. Okay lang 'yan, todo mo todo mo na lahat. Si Apro na kasi ang gagawa kaso lang may ng Diyos. mga Sige Apo nga, kapitbahay may tayo eh. request. No problem. Okay. May ano pala kayo, kapitbahay ka pala, 'di ba? Ano, eh, di sara mo. Oo. Yung hindi naman siguro ano 'yan, maririnig 'yan. Kulob naman, 'di ba? Sige, kanta ka ng kanta habang, Okay. may ano ka pa, may panahon ka pa. Sige, sige. Habang ako'y Alright. kasi hinahanap ko pa kung ano pa yung mga hindi ko nadikit sa'yo para madagdagan ka naman. Okay? Sige, sige. Ang dami mo palang kanta 'no? Bisayang Ha? Abalos. Siguro ano, alam Ano? na alam 'to, eh. Sa Clark siguro pupunta ka dun sa mga videokehan 'no? Sa Clark. Pupunta ka dun sa Wala, mga beer house dun, hindi ko gawain. Alam mo ba yung sa may ano, sa may Lisanela? Ube. Alam mo ba sa may Hindi. Lisanela? Yun, dun ako dati lagi. Dun Oh, sa Lisanela, tuwing yung ano, 'di ba yung mamihan, sa tuwing may day off. gitna. Oo, 'pag Oo. ano, oo hindi naman day off, paglabas namin niyaya ako ng mga ano ko, mga barkada ko sa SM Clark no'n. Tapos Mm. niyaya ako, uminom kami do'n. Anong oras kaming Mm. umuuwi, ano yata, madaling araw, 4:00, 5:00, ang pasok ko no'n 12:00. 'Pag ano ko Tapos sa pasok bahay pa talagang kinabukasan. basag na ano na ako, bangag na ako talaga, oo. Tapos alam mo ba yung pasok ko 12:00 pa, minsan 12:00 alam ko Oo. na ang pasok ko. 'Pag December, alam mo naman 'pag December, 'di ba? Oh, Do'n sa December, SM. sigurado. Sandali lang, bago tayo pababa medyo ano tayo, medyo habang medyo Oh, makapagpahinga kang konti. Sino ba kasi yung mga kakilala ko do'n sa engineer sa taas sa SM, si ano, si yung galing sa ano, sa department store, yung lalaki, ano kasi pangalan nito? Kilala ko yun, eh. Ah, hindi ko na ata yun naabutan. maitim siya na maitim na ay hindi pa naabutan. Pero Ano si kasi Ma'am Des kilala umalis mo na 'no? ako dun Si Des. 2016. Umalis ako. 2016. Pero ako ano na ako dun, Oo. nag-start ako dun matagal-tagal na, almost 15 years na yata. Kasi ano ako dun, relyebo ako. I mean relyebo, palipat-lipat ako ng trabaho dun sa SM Clark dati, sa department, sa Ace Hardware, iba-iba. Tapos Oo. napunta ako sa ano nga, sa Onitsuka. Almost ano ako dun, 7 years ako Oo. dun. Tapos 2014 ako yung opening dun, opening. Lahat ng mga ano, Oo. lahat ng mga tao dun, wala na sila kaya ako yung natira dun, 'di ba? Kaya Oo. 2014, hanggang 2021 kasi 2021 pandemic yun,
nagsara yung tindahan, hindi Hmm. siguro kinaya. Oo, Ang sarado nga. nangyari, nawalan kami ng trabaho tapos pero binayaran kami. Ayun nung time na yun 2021 yun Malaki-laki din ate, nakuha mo. pandemic yun. Tapos oo, malaki-malaki kaso ang problema siyempre, may problema time na yun na, nanganak yung ang kapatid ko, cesarean. Wala, Oo. punta din dun. Kaya malaki ano nun, magastos nun kasi may ano pa, hindi gaya ngayon compare dati sa 2021. Yung 2021 'di ba halimbawa kayo mag-asawa, anong tawag dun, sa Hmm. ilong, Yung yung sita yun dalawa kasi sila, di ano yata, 2,000 ata yun, di 4,000 na, silang dalawa na tapos yung mga tsetsebure-tsebure-tse pa, ang daming ano 'di ba, kaya maano oo, man nun, private pa ang pinuntahan namin dun kaya yun, medyo tama. Medyo malaking malaki yung gastos. gastos. Oo. Oo, kasi kapag public ay mahirap na sa public baka sabihin nila COVID ka, ay patay ka dun. Tama. Alam mo naman sa Oo. public Alam mo 'di na ba lang sobrang public. dami ng Oo. sobrang dami ng mga ano dun, mga Dikit-dikit pasyente na. dun kaya kaya yun hanggang siguro mga ano na, mag-iisang taon na rin akong walang trabaho pero nagtrabaho ako kaso ang problema yung trabaho, lugi ako kaya hindi ko tinuloy yun. Mm. Kaya siyempre hindi ko na tinuloy yun. Baka next year siguro, next Okey year lang may kita ka naman masipag. sa ano, YouTube. Sakto lang, hindi ka naman lagi-lagi kumikita sa YouTube. Hindi naman monthly sumisahod ka, eh. Oo. Kung sana ang mga vlogger kasi kung ano ka lagi kang nagba-vlog yung kilalang-kilala ka, talagang kikita ka. Hindi lang sa YouTube, sa Facebook kikita ka. Yung sa Facebook Mm. kikita ka dun kaya kailangan ko siyang malaking kita sa Facebook compare dito sa YouTube. Kasi Kaso sa Facebook malaki din kasi yung ano niyan, kada 1 million bunuin mo dun sa na Facebook. views meron kang oo, medyo ano ka dun kailangan, ah, ah, kilalang-kilala ka dun tapos, mas malakas sa Facebook ang views Oo. compare sa Kasi halos YouTube. YouTube minsan lang. Mag-upload oo, madalang lang yan diskartehan sa Madalang, YouTube. oo. Ayan, kanta na ulit Bisayang Abulos. Aba, nandiyan pa si Apong Jem. O sige pakanta ka daw. Nakikinig pa si Apong Jem. O sige kanta ka daw ulit. Apong Jem, may request ka ba sa kanya, Apong Jem? Okey, Bisayang Abulos. Naano siguro Sige, Abong Jem, nainip na siguro subukan ko si ulit. Apong Jem kaya kanta ka daw ulit ng mga classic song. Classic song gusto din niyan. Sige, sige. Gumawa daw siya ng ano, Apong Jem, juice ng alaga niya, yung lolo. Subukan ko lang 'to. One less sleeping. I stay out late at night and play my song. And sometimes all the nights can be so long. And it's good when I finally make it home. All alone while she's dreaming. I try to get undressed without the light. And quietly she say, how was your night? And I came to her, say it was alright. And I hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little soul. But she has faith on me, and so I go on trying faithfully.
And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. Fine. I stumble to the kitchen for a bite. Then I see my old guitar in the night, just waiting for me like a secret friend. And there is no late crying. And I am torn between things that I should do and say straight to wake her up when I'm through. Got her a lot, and she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little soul. Oh, but she has faith in me, and so I go on trying faithfully. I know it's maybe on some special night, if my song is right, I will find a way while she is sleeping. Alright, She Believes in Me by Kenny Rogers. Thank you. Ayan, pasensya na, may work na tayo, kaya pasilip-silip at paalis-alis. Ayan. Okay lang yun. Kanta ka na lang. Ayan. Mo, mega shoutout kay Mo25. Mo25 vlog, mega shoutout. Isang magaling na singer din yan. Si Mo25. Mo25 Vlogs. Alright, akyat ka. Ayan. Kanta ka uli, samantalahin mo ngayon, Abelos. Bisayang Abelos. Go ka lang. Apong Edward, ikaw. Kayong dalawa mo ng back-to-back ni Tama. ni Bisaya. Back to back. Mamili muna ako. Kung nasana si Apong Edward? Alright. Green grass of hope. The old hometown looks the same as I step down from the train, and there to meet me is my mama and papa. Down the road I look under Rosemary. Hair of golds and lips like cherries. It's good to touch the green grass
of home. Yes, they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass of home. The old house still standing, though the paint is cracked and dry. Under the old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary. Hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Then I wake and look around me at tall green walls that surround me, and I realize, yes, I was only dreaming. For this a guard, and there's a side of Padre. Arms in arms will walk at daybreak. Again, I'll touch the green, green grass of hope. Yes, they'll all come to see me and a shade of the old oak tree as they lay me, lay the green, green grass of home. All right, thank you. Go pa rin, ayan. Samantalahin mo, Oo, ayan. ganado ya ako Oo. Ronel, kaya wala pa Oo. daw yung ano niya, asawa niya, mamaya pa daw darating. Mo25, mega shoutout Okay. sa'yo. Samantalahin mo Mo25, na, salamat. samantalahin mo na. Sa hindi ka busy, alam mo Oo. na. Mo, mega Kay shoutout Apronel. sa'yo. Ha? Nagre-request dito, bam nyo, Apronel, yung request niya pong gem daw, baka ba alam nyo to. Ano yun? Shoulder, Fortune. Shoulder Si of ano fortune. yan, alam niya si ano yan, alam ni Abalos yan. Ay, Kumakanta siya. mabilis yun. alam Mabilis niya na. ba das? Hindi mo kayang Mabilis daw yun. habulin. O, ikaw na, Apronel. Ano Kaya yun? mo ba yan? Hindi mo Soldier kaya, of fortune? hindi mo kaya bang habulin Oo. yun? Hindi, So, need mabilis. natin mag-train o Alam need na. natin sumakay ng train para maabot natin. Ano yun? Alam na alam yung mga kanta talaga, no? Hindi ko Oo, kabisado alam. yun. Hindi ko- Tignan nga natin, paborito na akong Edward din ito. Paborito ko din, maputi, kahit maputi ng buhok natin. Sige, kantahin Yan, mo. yan. Paborito ko din yan. Sige. Okay. Request ko na. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya kuyakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Tatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Pasensya na po ah. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayun. Ayun po. Ayan. Kahit maputi na ang buhok ni Apo Ren. Oo, aantayin pa rin kita, Ma'am Renel. Saka ni kami Ayan, pala may buhok na pala. Antayin mo pa rin ako. Oo. Oo. May Apo Renel, may bisita tayo ngayon. Ay si Mo25. Ayan, after Mo 25. 750 years. Nagparamdam Ang siya. tagal. Si Mo25. Ano, bro, Kahit Mo. maputi ng buhok, antayin Oo, talaga. matagal na kasi hindi kumakanta to eh. Hindi na umakyat. Mo, Subuke. singer to eh. Mo. No, baka Oo. ano pa siya, Oh. prepare pa, naka-mute Basta. ba? Hi. Hello. Ayan. Hapong Jem, andyan pa rin. Jem, Wait lang. ayan, shout out Ayan. to you. Shout out to you. Yeah, thank you again so much, Edward Laxina Pogi. Thank you so much for having me over. Of course, shout out to Bisayang Abalos TV. Oo. And of course, to our ever beautiful Alos, Renel thank you. Santos. Shout out to you. Ayan. All right, let's begin. Let's do this. Here we go. Kayo ng Sige. dalawang mag-ano dyan, magbakbakan. Oh. Magpakita ka Mo, para naman makita ka dyan sa baba. Umiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban sa digmaan, natalo na, hanggang kailan, talo na, pagod na, akala ko ika'y sa akin pa pero hindi na pala, wala na nga ba talaga? Naglalagan lang sa kandilim, naliligaw, nalilito, ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakadagan, walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba ko ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw, kung kalungkutan ko, kaligayahan mo, kung pagkagapos ko'y paglaya mo, kung ang sugat sa puso, kung siyang lunas dyan sa puso mo, paano na ako magpaparaya ba? Papakawalan na lamang, bakit ang buo sa dugo pinanghihinaan na ng buo? Gusto ko nang bumitaw,
nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Sino nga ba, ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw, gusto ko nang bumitaw, umagulo, ngunit wala namang nakikinig. Walang magandang pupuntahan, kailanman ang maling pag-ibig. Kaya ngayon pipili ko muna ang aking sarili bago magmahal muli. Magmamahalan pa kaya, magmamahalan pa kaya tayong muli? Thank you so much. Again, maraming salamat po muli. Edward Laksina Pogi, thank you so much. And sana po nag-enjoy po kayo. Again, maraming salamat po. Thank you for having me over again. Thank you again, Edward Laksina. Thank you so much. Back to you, host. Okay. Siyempre, Ang galing. tirahin pa ulit, Mo. Galing di ba? pa. Ang galing. Matagal nang hindi umakyat yan. 750 years. Kaya naipon lahat. Yan si Mo. Kaya naipon lahat. Mo, huwag ka magtago, Mo 25 bro. Ayan. Siyempre. Kumusta naman? Kumusta naman dyan? Wala ka na naman. Ayan. Nakamute Mabuti. ka. Okay. Ayan, thank you Mabuti naman. again so Guys, much. binaba ko yung ano niya guys, yung bahay niya, matic night bot. Hindi kita niyo. Bro, Mo 25, alam mo na yung request ko. Baka pwede naman. Tagal ko na hindi narinig yung kanta ko. Pala. Thank you. Side B, this is for you. Edward Laksina. Oh, may commercial. There we go. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkaiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Medyo kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra. Kasara na ring mata, pantunandak ka. Lawin dagang gagang mati ko, muling ika'y lulugod ka ko. Lawin na ka, udyo, hanggang ating ka pang tao. Kapag naaalala ang kahapon kay saya, mulit-muli bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ibig kong sabihin, lahat ko. Udyo kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata, pantunandak ka. Lawin dagang gaking mati ko,
Muling ika'y lulugod kako Nawing dakaudyo hanggang ating kapang tao Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal Ako'y lalaki lamang marunong magmahal Kapag naaalala ang kahapong kay saya Mulit-muling bumabalik ang tamis ng pagsinta Ako'y nananalangin na makapiling ka Ang ibig kong sabihin lahat ay gagawin ko Yung kaluguran dako Kaluguran sobra-sobra Nasara na rin mata Pagtunanak ka Lawing nagkagating mati ko Uling ika'y lulugod kako Lawing dakaudyo hanggang ating kapang tao Thank you so much. Back to you. Ang galing. Narinig ko na naman yung Oo. Feel na feel yung kanta. yan yung paborito kong kanta. Tagos sa puso talaga. Magaling kumanta yan si Mo25. Ayan. Tagos sa puso, di ba? Oo. Ba't nagtago naman si Mo? Sabi naman may nagsasabi dito, mga co-host. Ikaw, Renel, apro ba kapag ganyan kapogi? Sabi naman ni Jem Builder. Sabi naman niya, Si Apo Jem. Jem, kahit pogi siya, sabi niya sa Tagalog, kahit pogi siya, kung pagod na ako, bahala siya, sabi niya. Pagod na daw Bahala siya, siya. bahala daw siya, sabi niya. Kahit pogi pa daw, bahala na daw siya. Walang pakialam siya kung Renel. Guys, binaba ko pala yung niya. Meron siyang LS, si Mo25 Vlog. Paki-thumbs up na lang po ang kanyang tahanan, guys. Binaba ko po, pasuyo na lang. Kung gusto niyo pong mag-request kay Mo habang hindi pa siya busy, pwede kayong mag-request. Pero Bisaya nga balos. Pahinga muna natin si Mo25. Okay lang ba sa'yo, Bisaya? Si Apo Renel nasaan na? Nandiyan lang. May daw, lolo. Sagutin niya yung kanta ni Okay. Mo25. Hindi siya. Apo Renel, nandiyan ka pa ba? Masasagot mo ba yung sinabi niya? Wala. Sabi niya, Sabi niya sa Tagalog, wala akong pakialam kahit pogi pa yan. Sabi ni Renel. Kasi nga daw, nagsasawa na daw sa mga pogi. Kaya, Oo. Ang dami dyan. Dami dyan, Apo Renel. tumatawa si Mo25. Kumusta ka na, Mo25? Long time after 750 years. Nakita kita, na ko naman yung kanta mo na Audio Kaluguranda ka. Yun ang gusto ko sa kanya. Pero meron pa akong mga paborito sa kanya, yung mga kinakanta ko. Yun ka. Yun ang paborito ko rin yung kanta niya. Pero bago lahat, Bisayang Abalos. Ayan, ikaw naman ang kakanta Bisayang Abalos. Pahinga muna natin si Mo25. Alright. Okay, subukan ulit natin. Hello. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Cause we're back where we were before. Since nothing ever changes, we're back to being strangers, wondering if we ought to stay, let her out the door. Just once, can we figure out what keep going wrong? Why we never last for very long? What were we doing wrong?
Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it all. I give my all, but I think my all might have been too much. 'Cause Lord knows we're getting anywhere. Since we're always blowing, wherever we got going, it seems that times is all we got, and having got a prayer. Just once, can we figure out that keeping going wrong? Why the good times never last for long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we should breathe through it. I will get through it just once. I want to understand why you always come back to goodbye. Why can't we get ourselves in hand and admit to one another we're not good without each other? We took this to make it better, find a way to stay together. Just once, can we find a way to finally make it right? Whoa, to make the magic last for more than just one night. I know we could break through it, so we could just get through it just once. Whoa, we can get through it just once. All right. Just once. Alright. Just once, ayan. Just once. Minsan. Isa lang. Minsan yung inaakala mo, hindi mangyayari. Oh. Tama. Minsan, di ba? Isa lang. Minsan lang. Oo. Minsan lang magpapakita. O yun, di ba? Mo, are you still there? Tama. Merry Christmas. Ilang taon? Oh. 750 years. Hindi. Oh my God. Nakita ko pala sa kabila kay ano pala. Nakita ko pala kay ano kay ang pangalan to nung Granelos niya, si Board Vlogger. Doon ako, naka-BG lang ako noon. Kumanta siya. Kumusta ka na Mo? Ayan, Mo. Ayan, meron ka palang LS, di ba? Meron kang LS 3 days ago. 3 days ago. Hindi ka na busy ngayon kasi mag-LS ka na eh. Nakamit ka. Ayan. Thank you so much. Ayan. So, if you guys are available every Friday and Saturday at 4 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time, that's my schedule for my live stream. That's an open mic. Everyone is very much welcome. Only guys, if you're available, please join with me. Sing along with me. Ayan. Every Okay. Friday. Abangan ko yan, Mr. Mo. Thank you so much. Bisayang Abang Abangan mo yan, maraming tao doon. O baka pwede kang tulungan nun ni Mo 25. Oo, Mas free na bahay pagod. niya, Mo 25.
Alright. O sige, Here's another song pagbiran for you natin kay guys Mo. and Gawin nating favorite song. mga 100. Another favorite song ng 150 song. para sa kanya. Sige Mo, sige. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo ang kasama, lilimutan ang problema kapag kapiling ka. Merry Peace Lacson, OFW, shout out to you. Wag namang pagbawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling hindi nagmahal ng iba, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwin. Yun kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, lilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yun ka. Alright. Back to you, host. O, di ba? Yun, isa sa mga paborito kong kanta yun ka. Alam Yun, ni ano yan, yun. alam ni Mo 25. Alam ni mga paborito kong kanta eh. Ni Mo 25. Ayan. Oo, paborito ko yan kaya kinakanta niya eh. Baka meron siyang bagong kanta mamaya, baka may-release ni Mo 25 Vlog yung bagong Oo. kanta ngayon. Subukan mo. Kaya patusok naman po ang premiere po ni ano ni ano at saka si Bisayang Abalos guys. Ayan, gumuhit na rin. Nadagdagan na rin si Bisayang Abalos.
Si Apo Mary Chris, kanina, akyat ka na Apo Mary Chris. Baka mamaya hindi na pwede tong si Mo 25 kaya ano na natin. Sige, ano, Bisayang Abalos. Akyat ka na, Apong Marie Chris. Mira. Oo, binaba ko ni Agdan. Apo Mary Chris ha. Apo Mary Chris kung available ka na. Bisayang Abalos. Kaya pa ba? Mute na ako Sige, ha. subukan. All right. All right. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang aking lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y banat buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti ang kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na sa atong yaman ng puso ko. Makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Larawang kupas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y banabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti ang kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na sa atong yaman ng puso ko. Makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Whoa, salamat sa'yo. Whoa, salamat sa'yo. Alright, salamat sa'yo, larawang kupas. By Jerome Abalos. Alright.
Ganadong-ganado Thank you. po ngayon lalo dahil sa kanyang larawang kupas. Oo, larawang kupas, Bisayang Abalos. Ayun guys, si Bisayang Abalos, magpakita ka naman para makita ka naman dito. Parang Larawang nagtatago ka, kupas, wala parang na. ano, si Mo20. Sige, ay bisa mag-power. I-charge ulit po Mary Chris. Charge mo ulit yung ano mo, cellphone mo habang ay yung bihit mo habang Mary Chris. Mo, dalawa pa lang nilas mo, di ko nakakita. Pero yung isa na lang man. Okay? Mo. Ayan. Next natin. Diyan ka pa ba? Ano mo? Ayan na si Still feels like the first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can better this. Still holding on. You're still the one. First time our eyes met. Same feeling I get, only feel much stronger. I wanna love you longer. Do you still turn the fire on? So if you feel lonely, don't. You're the only one I'll ever want. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. Can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. And please believe me. And every word I see is true. Please forgive me. Can't stop loving you. This is going to be my last song to you guys. Thank you again so much. Let's do this. Don't wanna close the door. Don't wanna give up on it. Don't wanna fight no more. We'll find a way around it. Where's the love we had? We can make it last. Tell me what I gotta be. Tell me what I wanna do. 'Cause I can live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry for you? So tell me what it's for. If there's no winner in it, nobody's keeping score. Let's start from the beginning. Can we make it last? Where's the love we had? Tell me what I gotta be. Tell me what you wanna do. 'Cause I can live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for
mega love shout out to you. Join us here if you're available, okay? Thank you so much, Mary Chris. And of course, thank you again so much, host. Tell me what you wanna do. I can live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have a cry for you? March. Sige, okay lang yan. Wait for you. Very please. Thank you so much. Edward Laxina, thank you so much again for having me over. I'm gonna see you guys again next time. And of course, Bisaya, thank you so much. Thank you so much for being here. Living like we do. Do I have a cry for you? Do I have a cry for you? Galing, parang tunay. Oh yeah. Ayan. Mo, salamat Mo ha. Salamat sa pagbisita. Salamat talaga- din, salamat. Yun na talaga yung last mo. Hindi na kita mapipigilan na kahit isa pa. May request ka ba? Bisaya, baka pwede pa. Kaya pa ba isa? O hindi na? Isa pa mo. Isa na lang. Baka pagalitan ako. Todo na ni Mo. natin. Isa pa Mo. Isa Wala, pa. Sige. Salamat. Alright. Final song na talaga. Tunay na talaga to. Oh, sige. There we go. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Tuwing ikaw ay nariyan, sabay kong nadarama ang kaba at ligaya. Ang iyong tinig, wari ko'y di marinig, pagkat namamangha pagkausap ka. Kaya nais ko malaman mo ang sinisigaw nitong puso. Pangarap ko bigin ka, at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Ikaw kaya ay nais din makapit at ibigin. Ukay sarap namang isipin na tayong dalawa ay isang damdamin. Aking hiniling na sa piling mo ang nilalaman
iyong puso. Pangarap ko ibigin ka, at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Okay, tagal ko nang naghihintay na sa akin ay mag-aalay ng pag-ibig na tunay at di magwawakas. Pangarap ko bigin ka, at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. At sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Ang ibigin ka, ang ibigin ka. Grabe, ang taas nun na mo, grabe. Grabe, Taas hindi nun. ko yun maabot. Ang taas. Kahit Ang taas. kahit gagamit akong hagdanan. Ang taas nung kinanta ni Mo 25, Anong si pamagat nun? Pangarap ay ibigin ka. Ayan. Mo, Oo. sige, salamat Ayan. sa'yo, Mo, Ayan, mag-outro ka na. Thank you very Salamat, much, ha. Ayan, Sana maraming hindi, Mo, sige. salamat. Kita na lang tayo sa Friday. Thank you again so much. Sige, Again, Mo. to our host, Mag-outro ka na, Mo. Lord Laxman, Pogi, maraming salamat again. And of course, Bisayang Abalos TV, our co-host right here. Napakagaling din na performer dito sa YouTube. Mega love. Shoutout din po sa lahat ng mga bisita natin dyan sa baba. If you guys are available, I would like to invite you again, once again, every Friday and Saturday at 4 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. It's an open mic. Everyone is very much welcome to join and sing along with me. Again, maraming salamat again, host. Pogi, thank you so much, and we'll see you guys again next time. God bless Okay, everyone. ingat. Paalam! Ingat. Thank you, Mo. Oh, salamat. Congrats. Thank you. Congrats pala, Salamat. Apong Edward. 10 million views. Subscriber. Ilan? 10 million. Congrats. Wala na. Umatras na. Umuwi na sila. Hindi, ano lang yan, mga ano lang sila. Pasilip. Tapos, ganun. Pasilip lang sila. Ganyan talaga kapag nag-LS ka, minsan, hindi mo maisipan na mga sumisilip sila. Ayun, gaya ngayon, di ba? Gusto lang ang dami magmarites. natin, Oo. alam mo yung Marites, ha? Talagang ganyan talaga ang sa YouTube. Minsan kasi minsan makikita kang 20 viewers pero ano sila, tao naman sila pero sila, nakikinig lang din. Oo. Di ba? Nakailang oras na tayo? 3 hours na pala tayo. Naka 3 hours na tayo. 3 Balos, hours na. salamat, ha. Pwede ka pang kumanta. Oo. Hanggang, kaya pa ba? Tusong? Kaya pa ba tusong? Kaya Pronel, pa, salamat, isa. Practice So, lang pa. kinsing Pronel, na lang para ako eh. mahasa ka rin. 15%. 15%, hindi na kaya. Pero nadagdagan yung subscriber mo kasi
mga hindi ko pa nadikitan sa'yo, dinikit ko na rin habang Oo. kumakanta kayo. Tapos nagdidikit na ako sa nakapin. 475 ka na yata. Check mo nga. 475 Mm. ka na eh. Tingnan na natin. Oh, Maging 475 ka na. 500. Sana maging 500 yan this week. Huwag kang maglala. Ano din yan. Dadami din yan. Huwag kang maglala. At saka, huwag kang maglala. Malay mo, may magdo-donate yan sa baba. Hindi natin masabi. Maraming nagdo-donate yan sa baba. Kaya, Oo nga. wait lang natin. Di ba? Nandiyan si Dennis Vlog. Nandiyan ka pa ba, Boss Dennis? Wala kang trabaho. Wala kaya tang trabaho. Bisaya. Kagabi Anong oras ko natulog kagabi, Bisaya nga Balos? Ano kaya natulog kagabi? 2:00, no? 2:30 na yata yun. Oo, ang dami kasi. Siguro wala pa si asawa, no? Wala pa siya nun. Hindi, nandito na yon. Wala pa, no? Nandito yun kagabi. Nasa Bulacan ba kayo? Bulacan ba? Bulacan ba kayo? Hindi. Bulacan? Nasa ako, Pong Edward. Bisaya? Nasa Abu Dhabi. Akala ko nasa Pilipinas ka. Na paano ka? Nasa ibang bansa ka pala. Kasama pa kayo ng Oo. asawa mo. Sorry. Akala ko nasa Pilipinas ka. Kaya Nung pa sabi ko, puyat na naman. 2017. Puyat na naman si Bisayang Abalos, sabi ko, puyat na naman si Bisayang Abalos, nasa Pilipinas ngayon pala, nasa ibang bansa ka na pala. Ilan mo bullshit ka. Ano? Akala ko nasa Pilipinas ka. Ilang buwan ka na dyan? Ilang taong ka na dyan? Ilang taong ka na dyan? Mag 6 years na. Ilang taong ka na dyan? Sabi ko. Mag-anim na. 2015. 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oo, yung sakto nung umalis ka, no? Nung 2016 sa SM na eh. Tama ba? Hindi, nung pag-alis ko sa Diba? SM, pa ako, Midori Hotel sa loob ng Trabaho ka Clark. pa? Oo. Midori. Tapos, Ay, alam ko yun. Midori. Alam ko yun. Tapos, 2017 Hotel ako nandito. 6 years ka. Oo, marami ka ng 6 ipon years. niyan. Siguro, nagmamay-ari ka ng isang hotel niyan at saka SM. Hindi naman tayo Arabo eh. O sabi ko sa totoo lang, parang kilala, pamilyar sa akin ng mukha ni Bisayang Abalos. Parang nakita ko to sa SM Clark. Iisip kong ganyan. Oo, sabi ko. Parang naalala, nag-YouTube na to, sabi ko. Nag-YouTube na pala to, sabi ko. Kaya, yun. Sabi ko, tingnan mo nga naman, libangan lang. Nakita kita. Ewan ko saan kita nakilala, saan pa kita nakilala? Kaninong LS yun? Hindi ko Sa'yo. na alam, matandaan. Sa'yo. Pero okay yan, ginagawa mo. Sa akin ba, si Dennis? Ayun na rin pa si Dennis. Si Dennis Vlog, tignan mo si Dennis Vlog dati. Ano din yan, nasa 100 plus yan. Nakilala ko si Boss Dennis, June 2022. June, July, August, September, October, November. O, tignan mo, 6 months na. Pero yung bahay niya, nasa road to 900 na siya. Diba? At saka tama yung ginagawa mo, Bisayang Abalos. Bawal ba mag-vlog dyan? Sa Abu Dhabi, bawal ba? Hindi naman nata. Pwede bawal, naman, diba? may ibang area lang na bawal yung camera. Bawal ang camera. Pero yung mga pasyalan meron. Ba't hindi mo Oo, i-vlog? meron. Isang nga, nakikita kita, nung isang araw, nag-live ka. Nakatago ka naman. Sabi ko, nagtatago naman tong tao na to. Parang, paano masasanay? Pero, nagba-vlog naman, nagpapakita sa camera, pero sa live niya, wala. Sa vlog, nagpapakita. Hapong Merry Chris, muna yan, palitan mo na yan. Or, ang gawin mo hapong Merry Chris, ang try mo, ganito, pahinga mo muna siya, tapos, i-charge mo ulit. Wag mo na ngayon ipahinga mo muna siya hapong Merry Chris. Ganyan din dati sa akin, ayaw magsindi, ayaw mag-on. Pero, bukas mo na i-charge. nahinga ko siya, tapos, charge mo ulit. Ganun siya. Kasi, yung daw niya, behave. Yung behave niya. Na hindi na daw gumagana, kaya yun, di ba? Pwede mag-vlog dyan. I-vlog mo lahat ng pwede mong i-vlog dyan. Basta i-vlog mo mga 9 to 12 minutes, mga ganyan. Para mas maganda yun. 9 to 12 minutes. Pero depende din yung mga short. Di ba may mga short ka? Pwede yun. Oo. Tapos dadami yung subscriber mo kasi madadagdagan siya.
kahit papaano. Yun ang importante. O, 'di ba? Oo, yun. Hindi talaga. Paano kita nakilala? Feeling ko sa Evangeles kaya nadikitan kita sa Evangeles. Hindi mo na malaman yung channel ko na Paano Ka Bisayang Abalos. Hindi mo naman ako kilala, 'di Hindi, ba? sa ano eh, sa nakita ko lang sa Sa YouTube. Ewan kung sino yun. talaga? Sino? Oo. Nag-scroll lang ako Hindi mo na sa alam. YouTube. Tapos may nagla-live. So, kiniklik Ah, ko yun. talaga? Ay, ibig sabihin na Oo. ano ni Lolo, sa Siguro. Lolo yung live ko 'no, nung isang araw, nung time na yun. Mm. Ah, oo naman. Salamat naman, buti na lang na Siguro, napunta ka sa yun, may mabuting mga, kamay. may kasabihan tayo, tadhana. Oo, tadhana na 'di ba sabi ko Oo. pamilyar sa'kin yung mukha mo nung nasa Mm. SM ka kaya okey yan. At least marami kang nakikilala diyan, 'di ba? Dun sa mga Oo. dito sa mga nakilala mo sila na may taga Abu Dhabi, eh, di magbi-meet kayo, 'di ba? Kahit papaano. Oo, malay Oo mo nga eh. si Mary Chris nasa Abu Dhabi, di mag-meet kayo. Si Boss Dennis, oh, kung nandiyan sa Abu Dhabi, di mag-meet kayo, gano'n lang, collab-collab lang. At least hindi Mm. ka mabobo-boring diyan, 'di ba? At least may Tama. kamukha pala akong Pilipino dito, gano'n, 'di ba? Kasi halos yung mga kasi sa mga OFW, ano sila, mga nagla-live sila, nagyu-YouTube para hindi sila Mm. ma-boring. Lalo na nung pandemic. Nung pandemic Oo, ang talaga as dami in nun. ano sila nun. Oo, 'di ba? Kaya sila nagla-live nun. Pero sa ngayon kasi wala na yung iba wala na. Kasi nag-focus sila sa trabaho nila kasi ano, eh, okey na yung panahon, okey na yung, Oo. maluwag na sa ibang bansa. Kaya Maluwag ang na. ginagawa nila bumalik sa trabaho. Yung iba naman, kinareer nila yung YouTube para hindi sila ma-boring, para hindi sila ma-homesick. Ikaw hindi ka naman ma-homesick Mm. diyan. Kasi ano ka naman diyan, eh, may kasama ka naman diyan, 'di ba? Yung asawa mo. At saka Strict hindi pa ka ba naman yung mask mabo-boring. diyan? Yung? Yung mask o tinanggal na? Ay hindi na masyado. Hindi na. Nasa iyo na yun kung gusto mo mag-mask o hindi. Mm. Nasa ano na yun, nasa tao na yun kung, Oh, dito rin. pero sa SM gano'n din pa rin na naka-mask pa rin pero hindi naman masyado. Tsaka hindi naman totoo yung COVID na yan, 'di ba? Ano lang Oo, nila yan, gawa-gawa lang yun. 'di ba? Gawa lang nila para yung ano, matignan mo nagkuwentuhan lang tayo na walang sayang abalos. Thank you so much. Mm. Gusto kasi nila kantahan, eh. Siguro Bisaya ka diyan. Merry Akyat Chris ka hindi ka muna, Apong magla-live. Dennis. Merry Chris. Ano? Ay si Boss Dennis ano yan, may alaga yan. May alaga yan. Ano, senior citizen. Ah, Hindi daw pero nung isang araw umakyat yan si Boss Dennis, nung isang araw. Sabi ko sa kanya, "Akyat po kayo," sabi ko, "para makilala naman kayo," sabi ko. At saka at saka 'pag nagla-live ka ano, Bisayang Abalos, wag mong iganyan yung camera oh, mo. I-ano mo siya, 'di ba nakaganyan siya, 'di ba? Nakaganyan ka. Nakaganyan ka, 'di ba? oh, Iganyan mo siya, oh, oo, ganyan. Para ihiga. oo, nakaganyan dapat. Papahiga para kita yung buong ano mo. Kaya ginawa ko ito, ganyan gagawin mo, naka-vertical siya para Mm. kita lahat. Kasi kapag nakaganyan ka, yung ano lang, makikita dito sa kabila, Oh, 'di ba? kalahati lang. Kaya yun, wala pa ba yung asawa mo wala pa ba yung asawa mo diyan? Sige okey lang yan, Papauwi na habang yun. puwede tayong maghintay ng customer habang, hindi ka mamaya na tayo. Ano bang oras pa? Mag-a-alauna pa lang, puwede pa 'to. Okey, sa lahat po ng mga andiyan, yung iba kasi yung ibang ini-invite ko nawawala na. Sabi ko Mm. pa-graduate kita, wala, sayang ka sabi ko. Wala, hindi sila pumupunta or busy sila or ano, hindi ko na hinayaan ko na Busy, lang. busy siguro sa trabaho pa. Oo, yung iba. Pero yung iba, pumupunta naman ako sa mga live nila. Oo. Kaya dati sobrang dami talaga dati na nakakilala ko dito sa YouTube, sobrang dami. Nag-live ako dati, kailan ba yun, nung pandemic 2020, dati, Oo. 2020. Tapos ayun,
Sabi ko lagi akong nanonood nun sa mga vlog. Pinapanood ko ng vlog si Kong TV. Sino pa ba yung mga pinapanood ko dati? Si Kong TV, sino pa ba? Yung mga nakikita ko nagbo-vlog dati, si yun ang alam ko dati, si Team Katagumpay si Team Katagumpay hindi masyadong marunong mag-vlog dati pero ngayon okay na yung mag-vlog niya sa Facebook kaya nag-boom siya, eh. Madami nagsasabi na yumayabang na daw siya, yun ang sabi. Oo. Sabi nila. Pero hanggang gumanda na yung channel natin, lumaki na yung bahay natin. Ayun, sana nga gumanda, lalong gumanda. Sana gumanda Anong lalo. year ka nag-umpisa? 2020. June yun. Katapusan ng June, 2020. Alam mo yung pandemic nun? Oo, kasagsagan nun. Yun. Ang pandemic ng dati sa atin, March, 'di ba? Nag-lockdown sa Pilipinas, lockdown Oo. 2020 March. Tapos March, April, May, June na yan, medyo maano na yan. Medyo maselan na yan. Noong June, doon ako Istrikto na. nag-stream. Oo, kaya ang nangyari nun, wala na masyadong trabaho nun. Kaya yun. Ayan, umatras na sila. Mm. Hindi na masyadong interesado. Gusto nila kumakanta talaga. Kaya hindi ka makakanta kasi nga 'di ba, lowbat na yung ano. Chinarge mo sana. Naka-charge na. Hindi. Hindi pa. Marunong Nine. ka naman palang kumanta, Bisayang Abalos, na paano ka? Puwede ka naman kumanta. 'Pag ganyan kanta ka. At saka yung Bisayang kaso, Abalos lagyan mo ng picture yan. ano, Lagyan mo ng picture yan, 'no? Lagyan mo ng picture yan, Bisayang Abalos, yung ano mo, yung gumagalaw na oo, yan. 'Di ba yung avatar mo, i-upload mo lang oo. siya. Ay, nandiyan na si Brave. Oh, Brave, dito, halika na dito, Brave. Kung Ayan, puwede ka ng akyat ka na. kumanta, kinig lang ako. Pogi, kain pa. Si Brave yan, kumakanta yan si Brave. Akyat ka na, Brave. Lagyan mo ng picture yan, oh. Lagyan mo ng picture yan ano, i-click mo lang Paano yung ba? Paano? maano mo diyan ba? Eto, turuan kita no, habang wala masyadong tao. I-click mo 'tong ano, Oo. yung parang dot sa may ano mo, dot. Tapos nakalagay Itong diyan, tatlong edit dot? name. Oo, may nakalagay diyan, edit name, edit audio avatar. Ito yung click mo. Edit audio avatar. Ayan, 3 million. Ay, nawala ka. Uy, nahulog ka. Na-end mo. Ay, na-end mo. Na ano mo, napindot mo yung red. Akyat ka ulit. Sige. Okay lang yan na Brave yan. Ma'am Simple Liz, salamat Simple Liz. Pasensya na. Ayan, naka-live ka kasi eh. Matagal na rin akong di nakakapunta sa mga ibang live eh. Kaya ganun. Tsaka matagal na rin akong di nakakapag-live kaya andiyan ka pa ba, Bisayang Abalos? Akyat ka ulit. Para pag umakyat ka, may picture ka na. Para hindi ka na masyadong ano diyan sa taas. Alright. Wait lang natin si Bisayang Abalos. Bisayang Abalos, nandiyan ka ba? Para alam ko, Bisayang Abalos. Apo Rodel, salamat Salamat ulit king pamagkanta mo. Si ano pala, si Mo25, salamat din Mo. Boss Dennis, si Apong Gem kanina, salamat Apong Gem. Sino pa ba? Si Apong Mary Chris, si Brave Young Leon, si Tres Morales, nandito kanina. Apong Tres, salamat Update mo na ako muulit ne. Si Pilis, maraming salamat din po kay Mac Lord Pogi, salamat din sa punta sa live ko. Si Usuglo pala, happy birthday ulit Usuglo family. Nawala na si
Si saksak ko muna to. Para hindi malobat yung isang cellphone ko. Nandiyan ka pa ba? Bisaya ako, Sir Redard, wala na talaga, lobat na, pasensya na. Sige, okay lang yan. Magsasara na ako. Okay, maraming salamat po sa lahat, guys. Thank you so much. Apon Jam, salamat sa pa-member mo kanina. Thank you. Boss Dennis, salamat. Mag-i-end na ako siguro, tsaka para makapagpahinga na naman kayo kasi sa Pilipinas, alauna na. See you tomorrow na lang tomorrow. Okay, salamat din sa'yo. Bisaya nga pala, pag hindi ka busy, huwag ka maglala. Akyat lang kayo, walang problema dito. Okay. Sige na, magsasara na ako Apo Merry Chris, salamat Purnel, kung nakikinig kayo dyan. Bukas ulit. Okay, bukas. Thank you. More night. Ingat kayo dyan sa ibang bansa. Okay? Paalam. Happy